Right. So good morning mga ka-gear. Nandito po tayo ngayon sa Manawag at ipapabless po natin ang ating sasakyan. Siyempre kasama po natin ang aking kapatid. Ayan, si Green Latix at ang aking napakagandang asawa. Ayan. Welcome, Manawag, Pangasinan. Tamang-tama yung dating natin guys. Pakaaga pa at hindi pa masyadong mainit. So hanap lang tayo ng parking, then sisimba po tayo. Hindi mapagkakaila na tayong mga Pilipino ay talagang madasalin. Bawat isa sa atin ay nagkakaroon ng mga suliranin na kailangan nating harapin. Pero alam nyo ba kung bakit tayo nagkakaroon ng mga suliranin sa buhay? Ito ay dahil kailangan nating matuto. Kailangan nating lumaban sa agos ng buhay. At ito na rin siguro ang paraan ng ating Diyos para tayo ay mapalapit sa Kanya. Hindi lahat tayo ay mapalad na magkaroon ng magandang buhay. May mayaman at may mahirap. Bawat isa sa atin ay may mga misyon na kailangan nating gampanan. Minsan, hindi natin maintindihan kung bakit nangyayaring mga bagay na hindi natin inaasahan. Minsan nga, gusto ko nang sumuko. Pero dahil sa mga taong nakapalibot sa atin, lalo na ang ating mga mahal sa buhay, ay doon tayo humuhugot ng lakas ng loob para maging matatag. Kaya kung nakikinig ka man ngayon, laban lang kapatid. Magtiwala ka sa sarili mo at manalig sa Kanya. Dahil lahat ng bagay ay may tamang oras na nilaan niya para sa iyo. Okay guys, kakatapos lang po namin nagsimba at ngayon pupunta po tayo ngayon sa anong lugar nga yun ulit? Bulinaw? Okay, Bulinaw guys, here we come. Binabaha tayo guys. Welcome to Manila. It's been raining in Okay, time check 9:36 in the morning at nandito po tayo sa bandang Dagupan. Ayan. Ba't kaya binabaha dito? Bro, Juan, shout out pala sa'yo. Pag-propose ka na pala. Sana napapanood mo tong vlog na to. Congrats sa'yo in advance. Oh, ano ka na, magpalitsyon ka na, tsaka litsyon baboy. Sakto nung alaga ka na, dami ka na sigurong alagang baboy sa Santiago. Ayun bro, next time sama din ako ah. Ako mag-drive ng kurong-kurong nyo. Ang Cape Bulinaw Lighthouse ay isang makasaysayang parola na matatagpuan sa bayan ng Bulinaw, Pangasinan. Tinatag ito noong 1905 at naging mahalagang palatandaan para sa mga mangingisda at mga sasakyang pangdagat na dumadaan sa karagatan.
Ang parola ay may taas na 66 na talampakan at nagbibigay ng liwanag na makikita mula sa malayo. Ang lugar na ito ay paborito ring destinasyon ng mga turista dahil sa mga magagandang tanawin sa dagat at pati na rin ang mga natural na yaman tulad ng mga dalampasigan at coral reefs. Ayan, so ngayon nakarating ka na dito sa Cape Bolinao Lighthouse. Ano pong masasabi nyo dito sa lugar na to? Ay mas maganda sana pag hindi umulan, pag ma-appreciate lang kasi ng ulan. Pero okay naman. Pinuntahan din namin ang isa pang sikat na tourist spot dito na tinatawag na Enchanted Cave. At talaga namang namangha kami sa kagandahan ng lugar. Hello po. Hindi talaga maitatago ang kagandahan ng Pilipinas. Kaya sa mga nagbabalak dyan, puntahan nyo na. At ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa Enchanted Cave dito sa Bolinao, Pangasinan. And this is our second time here. And hopefully, hindi na umulan. Ano talaga yun? So mula po doon, dyan sa bridge na yan, umakyat po kami dito. Tapos may mga signages naman po kayo makikita. Sundan nyo lang po yung daanan. At alam nyo ba guys, itong lugar na to, dati po itong nasa loob ng dagat. Kaya may napapansin ninyo, may mga nakikita kayong patay na corals. Ayon sa mga lokal, ito nga daw ay nasa ilalim ng karagatan. At kung mapapansin ninyo, ay napakadaming patay na coral sa nagkalat dito. Kung isipin mo nga naman, parang napaka-imposible. Pero sa itsura pa lang ng lugar, talagang maniniwala ka talaga. Pababa ka dito po. Tapos maganda yung sa baba kasi para siyang, diba? Yung maligo. Ito guys, yung papunta po sa loob ng Enchanted Cave. Kung may mga fake kayo sa mga ganyang lugar, huwag nyo na lang subukan. Pag-vision reels all the time. Pwede kayong mag-vision. Pansin nyo talaga ang daming mga patay na corals dito. Yan po yun. Yan po kasi yung sabi din ng mga lokal dito. Punta na tayo sa Enchanted Cave. Kasama natin si Kuya. Nakakuha na kami. Helmet tsaka tawag dito, life jacket. Pasensya na kayo guys, medyo shaky yung camera natin. Pero sa totoo lang, kinakabahan talaga ako dito. Tignan nyo naman, yung daanan natin. Medyo madulas, tsaka napakaliit. Pero pagdating natin sa pinakababa, ay talagang mamamangha kayo sa kanyang kagandahan. Kuya, pwede ka kong magkwento kahit konti lang. Ano ba yung history ng Enchanted Cave?
lang sir, dating dagat ang lugar. Diba sabi ko sa connected sa dagat? Connected sa dagat. Itong tubig nagluluto na retide po siya kaya ito dito papalit. Kaya ganyan siya kalinaw. Nice. At totoo nga talaga ang chismis. Itong lugar na ito ay talagang nasa loob dati ng karagatan. Okay guys, let's go! Kahapon, medyo mataas. Natatakpan mo na ito wala. Nag-low tide na siya. meters. Nandun po sa mitad. Solong-solo tayo doon. Kung gamitin sa this one today, Papitik po man kuya. Mara yung paminsan lang. Thank you. iwan lang. Ito guys yung pinakakisame po ng cave, Enchanted Cave. Ayan, so may mga tumutulong ng mga tubig siguro galing sa taas to. At doon guys, may passage doon kaso bawal pong pumunta doon. Dito naman, pwede siyang puntahan pero ayoko, tatakot ako. Lalo't walang tayo dito. Damag galot na lang. Ano ba? Oh, let's go. Good. Try ta. Puntaan natin yung dulo guys. Try natin. Puntaan nila makadigos to eh. Di last cut nga na kami lagi. Picture kami lagi ko. Hindi manong. Grabe. Ako takot. Wala na, dati pagwa. Gana legend eh. Nuri, naulog dito. Ako takot guys. Nagalot. Ganito pa yung itsura ng Enchanted Cave dito sa dulo. Nakakatakot pero ayos lang naman. Doon po kami galing. Yung magbibukit ng video. Yung movie. Siya ano, kamusta yung experience? Oo, yun parang okay naman. Pero... Wala. Tara, guys, balik na tayo. Ito guys yung itsura ng pisa na ng Enchanted Cave. Ganda datong pinano dati dito. Yung mga to, nag-high-tide. Nagkatantok mo. Grabe. Ito yung hinubog ng panahon guys. So, ang tawag dito, stalactites. Stalagmites. Ganun ba yun? Ganda ng Pilipinas guys.
Sheltered cave guys. Done. Malabas na kami sa kuweba. Nakaligtas na tayo. What?